in class? Hindi pa po, sir. Ah, okay na po, sir. Nakikita na po. Alright, okay po. Sige po. So, so let's have a recap of what we discussed the last time, no? And on the previous weeks that we discussed. So, syempre, yung pinag-aaralan natin is about law on obligations and contracts, kung saan yung libro na ginagamit natin is the Civil Code of the Philippines. Una natin pinag-aaralan yung is obligation mismo, di ba? So, according to Article 1156, an obligation is a juridical necessity to give, to do, and not to do. So, na-discuss natin ng mga early weeks na may tatlong klase ng obligation: obligations to give, obligations to do, and then obligations not to do. So, na-discuss din natin dati yung mga examples ng obligations to give, obligations to do, obligations not to do, kung saan napag-aralan natin yung simple loan, which is called mutuum, property loan, comodatum, then donation, yung donation inter vivos, ito yung nagdo-donate ka during your lifetime, kung saan halimbawa girlfriend mo, boyfriend mo, bibigyan mo ng ng sing-sing, necklace, bracelet. So donasyon inter vivos 'yon. Well, kapag ang isang tao naman ay magdo-donate, magbibigay ng isang bagay, kapag malapit na siyang mamamatay, donasyon mortis causa ang tawag naman doon. So, inheritance naman yon. So, yung inheritance pala is a type or a form of donation. Obligations to do, ito yung mga example: performance of an obligation or an action. And then obligations not to do, ito yung mga involving crimes, moral turpitude, having legal impediments. So, ito yung mga obligations not to do. Kasi, syempre, kapag nagawa mo, merong kapalit na kulong, merong kapalit na parusa. And then, kaya siya naging juridical necessity because the court has the power to order the performance of an obligation. Syempre, kapag compelled ka to give something pero hindi mo ginawa, remedy ng creditor ay pumunta sa korte para utusan yung korte na utusan ka naman na ibigay mo ang isang bagay. Kaya siya juridical necessity. So anything that cannot be resolved between two parties, the court will have it resolved. So yun yung sinasabi ng juridical necessity. Napag-aralan din natin dati yung mga requisites ng obligation. May 4 na requisites para masabi merong isang obligation. Dapat merong creditor, nagpapautang, obligee, active subject. Yun yung tawag sa creditor. So, meron din dapat debtor. So, yung debtor, yung nangungutang, obligor, passive subject. Meron din dapat prestation. So, pag sinabing prestation, ito yung subject, matter, or object ng obligation. So, napag-aralan natin ito noon na kung yung ibibigay ay pera, then yung pera yung object. Kung ang ibibigay ay performance ng isang obligation, performance ng services, edi yung prestation will be the performance of the services. And then, ika-4 na requisite, efficient cost. So, efficient cost, this is the legal tie or juridical tie. So, may mga sources ng obligation. Una, obligations arising from law, na pag-aralan natin dati, tawag doon obligasyon ex lege. And then, obligations arising from contracts. Siyempre, lahat ng obligasyon na nanggagaling sa kontrata, in Latin, obligation ex contractu. Meron tayong quasi-contracts din. So, similar to a contract, but that is actually not a contract kasi unilateral agreement lang siya, promise. So, one example, negosyorum gestio, solutio, indebiti. And then, we have acts or omissions punishable by law. So, there are obligations arising from this as well. Kasi kapag may crime, there is a
obligation. And then quasi-delic, so looks like a crime but is not actually a crime, so subject to damages. And then nung week 2, napag-aralan din natin yung specific discussions about obligations to give, to do, and not to do. Kung saan yung obligations to give, ang tawag pala natin, real obligation, obligations to do and not to do, personal obligation. So, specifically positive personal obligation, saka negative personal obligation. Then, napag-aralan din natin yung obligation, right, wrong, legal right, legal wrong, and then party. And then, types of damages. When we heard the word damages, ang sabi ng batas, that is money or kabayaran. Tapos, mga klase ng damages, think of the word mental. So, M stands for moral damages. E for exemplary damages. N for nominal damages. T for temperate. A for actual damages. And L for liquidating damages. Pinag-aralan din natin yung difference between a crime and a quasi-delic. So, crime, there is a malicious intent. So, sinasadya, there is a criminal act resulting to a criminal negligence. While yung quasi-delic, there is only a negligence, so subject to damages. And then crime, resulting to punishment, kasi meron ngang kulong, so there is a punishment. While quasi-delic, bayad, pinsala lang sa offended party. Crime that is against the estate or it affects the public, kaya nga kapag kinasuhan ka ng kriminal, o yung isang tao kapag kinasuhan ng kriminal, ang kalaban niya ay buong estado ng Pilipinas. So, nakasulat doon, di ba, pag may warrant of arrest, people of the Philippines versus Mr. Ganito, Mr. Ganyan. And then quasi-delic, it only concerns private interest. So kung sino lang yung involved, kung si Mr. A saka si Mr. B, sila lang yung nandoon sa kaso. Silang dalawa, Mr. A versus Mr. B. And then crime, criminally and civilly liable. Quasi-delic, civilly liable lang. Crime, uncompromisable. Siyempre, kapag nakakommit ng criminal act, dapat hindi pwedeng ma-compromise. Dapat ma-serve pa rin yung punishment, yung kulong, yung sentensya na makulong siya. Pwede siya magbayad ng pinsala, pero hindi siya ma-clear from having the sentence, imprisonment sentence. So, iba po yun. Well, yung quasi-delic, compromisable siya kasi damages lang yun. And then crime, it needs to be proven beyond reasonable doubt. Siyempre, hindi mo matatawag na kriminal ang isang tao hanggat hindi pa napagdidesisyon na ng korte na siya talaga ay may sala. So, ang tawag pala sa kanya ay suspect. Unless proven beyond reasonable doubt. And then quasi-delic, it needs to be proven based on the preponderance of the law and based on the weight of the evidences. So ito yung mga napag-usapan natin ng mga nakaraan at mga nakaraan pang linggo about sa obligations and contracts. Now, we will discuss Article 1163. Ano sabi ng Article 1163? Every person obliged to give something is also obliged to take care of it with the proper diligence of a good father of a family, unless the law or stipulation of the parties require another standard of care. So, ano sabi ng Article 1163? Anong sabi ng Article 1163, class? Can you still hear me? Yes po. Yes, sir. Yes, all right. So, ang sabi ng Article 1163, every person na obliged daw na magbigay ng isang bagay ay obligado din na alagaan yung bagay na iyon.
with proper diligence of a good father of a family. Pag sinabing good father of a family, butihing tatay ng isang pamilya, ano bang ginagawa ng isang tatay sa loob ng isang pamilya? Binubuhay yung pamilya. Binubuhay ang pamilya, hindi ginugutom. Binibigyan ng maayos na tirahan, maayos na pag-aalaga, pag-aaruga sa kanilang mga anak. So, ang sabi ng batas, ang sinasabi ng batas, kung meron kang ibibigay na isang bagay, dapat para kang isang tatay ng isang pamilya. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes So, po. ganun po yun. If you are obliged to give something, you must oblige to take care of it with proper diligence of a good father of a family. So parang isang tatay ng isang pamilya, dapat meron kang tamang pag-aaruga doon sa bagay na iyon. Yun ang minimum standard of care na binibigay ng batas natin ng Civil Code of the Philippines. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? So Yes, the Civil Code of the Philippines said that Article 1163 is the standard of care. So the proper diligence, ang tinutukoy dito is ordinary diligence. Dapat diligent ka sa paghawak ng bagay na i-deliver mo doon sa another party. Kung ikaw si debtor, dapat alagaan mo na maigi yung bagay na ibibigay mo papunta kay creditor. Anong sabi pa? Unless the law or stipulation of the parties require another standard of care. So if there's another standard of care na sinasabi, ibig sabihin mas matindi pa sa bilang isang good father of a family yung dapat mong gawin. So hindi lang ordinary diligence yung ibibigay mo, kundi extraordinary diligence kapag ni-require ng another standard of care. Kung may another standard of care. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po. Sir. Okay. So, sabi ng Article 1163, every person is obliged to give something. Ano ba yung something na yon? Dalawang klase merong thing sa mata ng batas. Generic thing or specific thing. So, ano yung pinagkaiba ng generic thing na yon sa kanang specific thing? So, generic thing, yung isa daw, specific thing. Ano yung pinagkaiba nitong dalawang bagay na to? Ano yung generic thing? Ano yung specific thing? Anyone from the class? What is generic thing? What is a specific thing? Ako, sir, ako po. Yes, Siguro po, sir. yung sa generic thing po, yun yung parang may something na pinag-agrihan yung both parties. Pero yung sa specific things po is yung nakasaad mismo sa batas. Yung mismo nakikita sa contract po. Pag sinabing generic thing, ano po? Pag sinabing generic pala, sorry, pag sinabing Ano, sir? generic, ano yon? Ano sir, generic siya sir, parang kunwari sinabing kotse ganun. Pero generic siya kotse, parang Toyota, Honda ganun. Generic parang general. General, yes, that's correct. Pag sinabing generic, general, hindi specific, walang eksaktong detalye na binigay. Nakuha po ba? So generic thing is also known as indeterminate thing. Hindi exact, hindi specific, hindi mo siya kayang isegregate from another class ng mga bagay. So one example, gawa tayo ng example. Si Mr. A obliged himself to deliver 1 sack of rice to Mr. B. So,
yung 1 sack of rice na to, that is a generic thing kasi hindi siya eksakto. Ang inobliga lang ni Mr. A sa sarili niya, mag-deliver ng isang sako ng bigas kay Mr. B. So, hindi pa pwedeng sabihan siya ni Mr. B, oy, ang gusto ko ay Thai rice. O kaya jasmine rice. Gusto ko yung mahaba-haba yung itsura ng mga bigas. Gusto ko buhaghag, parang Thai rice. O gusto ko parang sushi yung itsura, Japanese rice. So, hindi niya pwedeng i-compel si Mr. A na yun yung ibigay niya. Kasi ang inobliga lang ni Mr. A yung sarili niya mag-deliver ng isang sako ng bigas. So, depende kay Mr. A kung ano yung i-deliver niya na isang sako ng bigas. So, yung 1 sack of rice na yon, that is a generic thing. So, yun po yung generic. Di ba na sa generic drugs, pag generic drugs, ano yung naiisip nyo? Gamot. Gamot na walang brand, di ba? Hindi eksakto. So, any kind of, halimbawa, pag paracetamol, paracetamol lang, di ba? That's generic. Pero kapag specific thing na paracetamol, edi ang bibilhin mo ay biogesic. So, specific thing po yun. Pero pag generic lang, paracetamol. So, ganun din yung distinguishment between a generic thing saka specific thing. So, generic thing also known as indeterminate thing. Hindi pa determinate. Hindi mo siya ma-determine kapag may sinabi ka, hindi siya physically segregated from another class of things. Yung one example is 1 sack of rice. While yung specific thing naman, you can physically segregate it from other things. One example, Mr. A obliged himself to deliver 1 sack of Japanese rice with brand Doña Maria to Mr. B. So ito, eksakto yung sinabi niya. Ang gusto ko na ibibigay ko sa iyo, Doña Maria na Japanese rice. Isang sako. So, eksakto yung kanyang sinabi, that is a specific thing. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po. Alright. Yes, sir. Bakit kaya kailangan nating i-identify yung pagiging generic or pagiging specific ng mga bagay-bagay pagdating sa obligation? Bakit kaya natin kailangan i-identify ito? Any idea? Do you have any idea? Bakit kaya kailangan nating pag-aralan? Why do we need to identify if it's a generic thing or a specific thing? Sir, Yes po, yes. sir, para po if ever hindi po sisihin ni creditor si debtor, if ever kunwari may sinabi siyang i-deliver, hindi naman niya specified yung bagay na yun. So, Yes, that's correct. okay. Tama po yun, di ba? So one is protection of both parties. Iba-iba kasi yung rule kapag generic thing ang ibibigay mo. Iba rin yung rule ng batas kapag specific thing yung ibibigay mo. Pag-aaralan natin to habang tumatagal. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Opo. Alright. So, one example is, sige, try muna natin mag-identify kung ano yung mga example na kung isa ba tong generic thing or specific thing. One example, watch. Is it a specific thing or generic thing? Generic. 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 That's generic. Another example, one Toyota Vios with plate number ABR 9596. Specific thing. So that is a specific thing. 1 sack of dog food.
Specific. Specific or generic? Generic. Generic. Generic po Generic kasi lang ang siya. Generic lang po siya. Kasi dog food lang yung sinabi. So, hindi pa eksakto kung anong klaseng dog food. 1 sack of princess cat food. Specific. Specific. Yan. Nakukuha po ba? Nag-gets po ba? So, ngayon, at least alam nyo na kung paano ma-identify kung specific or generic ang isang bagay. So, one example kung bakit kailangan natin na-identify ang pagiging generic saka specific ng isang bagay ay dahil meron tayong tinatawag na fortuitous event. Meron tayong tinatawag na fortuitous events. So what is a fortuitous event? So meron tayong tinatawag na fortuitous event. Yung fortuitous event kasi na to, yung fortuitous events na to, it affects the delivery of the thing. It affects the delivery of the thing. Pag sinabing fortuitous event, ito yung mga bagay-bagay na hindi mo kayang iwasan, hindi mo kayang pigilan. So one example ng mga bagay-bagay na yon na hindi mo kayang iwasan o hindi mo kayang pigilan, yung mga bagyo, baha, lindol. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Yes, sir. Yes. Etong mga fortuitous event na to na hindi mo kayang pigilan, kapag ang i-deliver mo ay generic thing, kahit may fortuitous event, halimbawa magdi-deliver ka ng isang sako ng bigas, habang i-deliver mo yung sako ng bigas, lumindol, bumuka yung lupa, kinain yung isang sako ng bigas na i-deliver mo sana kay Mr. B. Question, nung kinain yung isang sako ng bigas ng lupa, dapat ka pa bang magbigay ng isang sako ng bigas kay Mr. B? Yes or no? Hindi na po. Answer? What is your answer, class? Hindi na po. Dapat pa ba magbigay? Answer is yes, Hindi na po. dapat ka pa rin. Answer is yes, dapat ka pa rin magbigay. Bakit? Kasi yung i-deliver mo ay generic thing. Nakuha po ba? Generic thing kasi ang binigay mo. Pero kapag ang ibibigay mo ay specific thing, isang sako ng Japanese rice with brand Doña Maria, yun yung ibibigay mo daw. Kaso habang dinideliver mo, bumuka ulit yung lupa, kinain yung isang sako ng Japanese rice, brand name Doña Maria. The question is, dapat ka pa ba magbigay ng isang sako ng Japanese rice na may brand Doña Maria? No, sir. Dapat ka pa po ba magbigay? The answer is Hindi na no. po. So, hindi ka na dapat magbigay because yung i-deliver mo ay specific thing and because of the fortuitous event, na-prevent yung pag-deliver mo nung determinate or specific thing. So, yun yung pinagkaiba kapag ang dinideliver ay generic thing kaysa sa specific thing. So because of the fortuitous events, there are events that are beyond our control, hindi natin kayang pigilan, pwedeng ma-extinguish yung obligation mo kapag ang dinideliver mo ay specific thing. Tapos nagkaroon ng fortuitous event. Nakukuha po ba, class? Nagigets po ba? Yes, sir.
All right. So any more question, class? Any more question regarding specific and generic thing? None. All right. Tapos, Ngayon, we have to understand the duties of the debtor or obligor to give a determinate thing. So, pag-aralan din natin yung mga duties ng debtor or obligor kapag may ibibigay siyang determinate thing. Ano yung mga duties ng isang obligor or debtor? Balikan natin yung Article 1163. Ano ba sabi ng Article 1163? Sabi ng Article 1163, every person obliged to give something is also obliged to take care of it with the proper diligence of a good father of the family, unless the law or stipulation of the parties require another standard of care. So balik tayo doon sa duties. Ano yung isa sa duty na kailangan ng debtor or obligor to give a determinate thing? So una, to take care or to preserve the thing. Yun yung sinabi ng batas mismo, di ba? Obliged to take care the thing. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Bakit kaya kailangan alagaan or i-preserve yung thing na yon? Whether it's a specific or generic thing, bakit kailangan alagaan ng debtor? Bakit kaya kailangan alagaan, class? We have to understand bakit kailangan Sir, kailangan po niyang maano kasi obligation po niyang ma-deliver ng maayos yung bagay na hiniram niya or or obligation niya po. That's correct. Roslyn is correct. Kaya kailangan natin i-preserve yung bagay na yon or alagaan kasi i-deliver natin siya doon sa totoong, sa may totoong may-ari o kaya sa kay creditor. 'Di ba? Kasi ayun din yung sinabi ng Article 1163. Sabi ng batas, ikaw na magbibigay ng isang bagay, obliged mabigay ng isang bagay, obligado ka rin na alagaan mo yan na para bang isang good father of a family. Kasi Article 1163 is the minimum standard of care on taking care of the things. So this is the minimum standard of care, sabi ng batas. At ano yung ibibigay mong diligence? Ordinary diligence of a good father of a family. Unless na lang there is another standard of care na kailangan mo ibigay ay extraordinary diligence. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po. Okay. Ikalawa, when taking care, you must provide it with proper diligence of a good father of a family or if there is another standard of care. Ikalawang duty is to deliver the thing. Una, inalagaan mo, preserve mo yung thing. Ikalawa, to deliver the thing. Diba? So, i-deliver mo rin yung thing. Duty mo yon bilang debtor or obligor to give the determinate thing, to deliver the thing. Kasi syempre, hindi naman sa iyo yon. You are required to deliver it to the creditor. So, dapat i-deliver mo siya when the time permits you to do so or if there is a demand to deliver the thing. Ikatlong duty no debtor or obligor, to deliver the fruits of the thing. Nakakasunod pa po ba lahat? Yes, sir. yes po. Alright. So, to deliver the fruits of the thing. So, pag sinabing fruits, hindi ang pinag-usapan natin ay prutas lang ha. Ito yung fruits under the civil law. Ano yung mga kinds of fruits under the civil law? Meron tayong tinatawag na
natural fruits. Ano yung natural fruits? Ano yung natural fruits, class? These are products of the soil. Products of the soil without human intervention. So, products of the soil without human intervention. So, wala daw dapat human intervention yung isang puno kusa nagbunga, yung bunga nun, ang tawag doon, natural fruits, according to the civil law. Nakukuha po ba? Nakakasunod po ba? Yes, sir. Alright. Ikalawang klase ng fruit under the civil law. Industrial fruits. These are produced by land through cultivation and labor. So, ito, meron tong human intervention, with human intervention. So, ano yung mga example ng mga industrial fruits? Ito yung, Vegetables. ito po yung mga crops, root crops, corns, bunga ng Vegetable palay, rice. vegetable. Nakukuha po ba? Yung manok, Opo, yung mga sir. itlog ng manok, syempre dahil pinakain ng laying mash ng itlog yung mga manok. So there is a human intervention. So yung mga prutas na yon, according to the civil code, ang tawag doon industrial fruits. Bunga siya ng pagtatrabaho ng mga tao, pagkukultivate ng lupain, pag-aalaga sa mga kahayupan, yung mga bunga, mga anak ng hayop, ang tawag doon industrial fruits. Well, yung natural fruit, ito yung mga kusa na lang, without human intervention, kusang nagbunga, kusang nanganak, yung mga kahayupan, natural fruit ang tawag doon. Nakukuha po ba? Nakakasunod po ba? Yes, sir. Okay. So, yun yung pinagkaiba. Although pareho lang sila, di ba? Isang puno kusang nagbunga, isang puno nagbunga dahil inesprayhan ng foliar fertilizer. So, under the civil law, yung isa natural fruit, yung isa industrial fruit. Kasi yung isa, walang human intervention, yung isa may human intervention. Nakukuha po ba? Letter C, civil fruits. These are result of juridical relations. So ito naman, nagkaroon ng fruit because of the law. Ano yung fruit na tinutukoy dito? Ano yung fruit na tinutukoy dito, class? Obligation. So yes, yes, tama po 'yon. Halimbawa, may loan, nagkaroon ng interest. Yung interest, yun yung fruit because of the juridical relation. 'Di ba? There is an obligation to pay interest, therefore the interest is a civil fruit. Ano pa? Nagpapaupa ng bahay. Yung syempre dahil pinapaupahan yung bahay, may bayad sa upa. Yung bayad sa upa, yung rent, that is a civil fruit because there is a result of juridical relations. Pag sinabing juridical relations, under ng batas, kayang i-force sa korte kapag hindi binayaran. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Yes. Nagigets po ba? Yes po. Alright. So may trivia ko sa inyo. May trivia ko sa inyo, class. Yung theft. Alam niyo ba yung kaso na theft? Yes po, pag Yes. Pag nanakaw, di ba? Dalawang klase ng theft. Ito yung ordinary theft saka qualified theft. Ang qualified theft, kinakaso ito kapag merong trust and confidence na binigay sa'yo. Mas matinding kaso yon. Kasi binigyan ka ng tiwala, binigyan ka ng confidence na gamitin, hawakan mo yung isang bagay na yon, pero dahil sa tiwala na yon, inabuso mo, kinuha mo, ninakaw mo, di ba? Ninakaw ng isang tao. So, qualified theft ang ikakaso sa kanya. So,
normally yung qualified theft kinakaso kapag ikaw ay empleyado. Halimbawa, pumasok ka na kasambahay. Nung pumasok ka na kasambahay, nung pumasok siya na kasambahay, kinuha niya yung mga alahas, mga pera ng kanyang amo. Ang pwedeng ikaso sa kanya ay qualified theft. Pero kapag nag-shoplift lang sa grocery, ang kaso lang doon ay theft, 'di ba? So magkaiba yung theft. Ang theft mababang parusa lang, ang qualified theft mas mataas yung parusa. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po, sir. Ngayon, kapag ang ninakaw mo ay bunga ng buko, automatic ang kaso sa iyo qualified theft. So wala nang wala nang relationship, hindi mo na kailangan i-prove kung binigyan ka ba ng tiwala na pumasok sa bahay or hindi, as long as na kapag ang ninakaw mo ay bunga ng buko, nandoon sa puno mismo ng buko, kinuha mo, ang kaso sa iyo qualified theft. Nakukuha po ba? Bakit kaya qualified theft? Ano kayang logic ng batas? Bakit kaya qualified theft to? Ang tindi naman nun, bunga ng buko, qualified theft agad. Kung nasa premises ng buko, nasa ano siya? Kasi yung buko daw, matagal siya magbunga. It takes 5 to 7 years. Sabi ng batas natin, it takes 5 to 7 years para magbunga ang isang buko. Ngayon, pag ninakaw ng isang tao yung bunga ng buko, qualified theft na daw yun. Kasi matindi, syempre hinintay nga yun para magbunga. Ngayon, kukunin na lang ng ibang tao. Kasi dapat qualified theft yung ikaso. So, yun yung sinasabi ng batas. So, minsan may mga batas na kakaiba, di ba? Nakakatawa. Pero, yun yung logic bakit qualified theft ang kaso kapag ang nanakawin ay bunga ng buko. Nagigets po ba, class? Do you have any idea? Sir, Do you have paano any po yung... question? Meron po. Paano po yung sa scam po? Sa scam, that is estafa. That is not theft. Estafa is similar to theft pero mas matindi kasi it involves money. So, kapag medyo malaki yung involved na money, ang ikakaso na sa kanya large-scale estafa. Pero kapag hindi pa naman ganun ka-pervasive yung nakuha na pera, ang kaso lang sa kanya is estafa. Pero parehong may kulong yun. Siyempre, kapag large-scale estafa, mas matindi, mas matagal yung pagkakakulong sa'yo. Siyempre, mas matindi din yung babayaran mo. Malaki yung amount na ibabalik mo, magbabayad ka pa ng damages sa mga niloko mo. So, estafa po yun. Yung mga scam, kapag napatunayan, estafa ang kaso sa kanya. Minsan pa nga yung iba kinakasuhan economic sabotage. Kasi kapag napatunayan na medyo matindi yung panluloko mo at naapektuhan yung ekonomiya, kakasuhan ka pa ng economic sabotage aside from large-scale estafa. Okay po. Alright, so these are the kinds of fruits. Natural fruit, industrial fruit, civil fruit. Nakukuha po ba, class? Nagigets po ba? So, ito yung first 3 duties, di ba? To take care or preserve the thing, to deliver the thing, to deliver the fruits of the thing. So, bigay tayo ng example. Bigay tayo ng example. Example number 1, Mr. A sold his farm to Mr. B. Yung farmland
na meron si Mr. B ang mga nakatanim orange trees. Nakakasunod po ba? Yes po. All right. Mr. A sold his farmland to Mr. B kung saan nakatanim doon sa farmland na yon ay orange trees. Later on, the trees bear fruits. So nagbunga yung ibibigay na farmland ni Mr. A kay Mr. B, natural fruits. Question, entitled ba si Mr. B sa natural fruits? Yes, sir. Yes or no? Anong sabi ng batas? Ano bang duties ng debtor? Anong duties ng debtor? Dapat ibigay daw, dapat alagaan, i-preserve yung thing, i-deliver yung thing, to deliver the fruits of the thing. Nagkaroon ba ng fruits yung thing na i-deliver ni Mr. A? Nagkaroon ba Yes. ng fruits yung thing? Yes po. Yes. At dahil nagkaroon ng fruits through natural processes without human intervention, dapat ibigay din yon, isama yon ni Mr. A sa pagbibigay kay Mr. B. Nakukuha po ba? Nakakasunod po ba? Yes Opo. po. Yes, sir. So yun po yung sinasabi ng batas. Nakukuha po ba? So, ikaapat, the duties of the debtor to deliver its accessions and accessories even they have not been mentioned. So, dapat i-deliver din ng accession sa accessories kahit na hindi na-mention sa agreement. So, ano yung mga duties ng debtor? Alagaan, i-preserve yung bagay, i-deliver yung bagay, i-deliver yung fruits nung bagay, at i-deliver yung accessions and accessories even if they have not been mentioned. Ano yung accessions? Kasi napag-aralan na natin yung fruits. Alam nyo na kung ano yung mga klase ng fruits. Ano naman yung accessions? Ano yung accessories? So what is accessions? What is accessories? Do you have any idea what is accessions? What is accessories? Accession, it improves, these are improvements upon the thing. Merong improvements upon the thing. So one good example is halimbawa, meron ba kayong lupa sa bukid? Meron po ba kayong lupa sa bukid, sa probinsya? Meron po. Meron po. Yes. Minsan 'di ba yung ibang bukid merong katabing ilog o kaya may katabing sapa. Opo. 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 Minsan yung ilog minsan nagtatanggal siya ng lupa. 'Di ba? Pag lumakas yung tubig sa ilog, minsan tinatangay niya yung mga lupa. Minsan mababawasan yung yung lupa sa bukid. Minsan naman kabaligtaran. Imbis na magbawas siya ng lupa, dadagdagan niya yung lupa nung bukid mo. So magugulat ka after ng bagyo, may nadagdag na additional na lupa doon sa inyong kabukiran. So yung nadagdag na additional na lupa, ang tawag doon, accessions. Nakuha po ba? So accessions yun kasi na-improve yung bagay, yung thing na meron kayo, which is yung bukid. Dati ganito lang yung sukat ng bukid nyo. Pero dahil sa may naanod na lupa yung ilog, idinala na idikit doon sa inyong bukid, lumaki palalo yung inyong bukid na extend na doon hanggang ilog. So, ang tawag doon sa batas, accessions. Kasi nagkaroon ng improvement doon sa inyong property. While yung accessories naman,
These are for the better use, perfection, saka enjoyment. So one good example na accessories is yung susi ng kotse. 'Di ba? Yung susi ng kotse. Kapag may ibibigay ba sa inyong kotse, kailangan ba ibigay yung susi ng kotse? Opo. 'Di ba? Tama naman, 'di ba? Dapat ibigay yung susi ng kotse kasi paano mo gagamitin yung kotse kung wala kang susi ng kotse? Ano 'yun ibibigay sa inyo tapos meron doong dalawang kable, ipapaspark nyo lang tapos aandar na. 'Di ba hindi naman ganoon? Ang pangit naman nung kotse na 'yon. Binigyan ka pa ng kotse walang susi. 'Di ba? So yung susi ng kotse, this is an example of accessories na kailangan mong ibigay kapag ang ibibigay mo ay yung kotse mismo. So accessories, 'di ba? Isa sa duty. Sabi nga ng batas, isa sa duty ng debtor ay ibigay yung accessions saka accessories even if they have not been mentioned. Nakukuha po ba? Nakakasunod po ba? Yes po. Alright. Sige, balik ulit tayo dito sa example na pinag-aralan natin kanina. Mr. A sold his farmland to Mr. B. Ano yung farmland na yon? May mga orange trees. Ngayon, ang ibibigay niya ni Mr. A kay Mr. B, nagkaroon ng bunga through natural, without human intervention, yung mga orange trees. So, natural fruit yon. Ano bang sabi ng batas? Ibibigay ba to kay Mr. B, ni Mr. A? Yes po. Ano sabi ng batas? Yes. Kasi Yes po. isa sa duty ng debtor is to deliver the fruits of the thing. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Opo. Yes, sir. Alright. Ikalawa, dagdagan natin tong problem. Adjacent to his farmland is a river. The river brought additional soil to his farm. So nagkaroon na accessions. Yung extra na lupa hanggang ilog, dapat bang ibigay rin ni Mr. A yun kay Mr. B? Opo. Opo, sir. Yes. Because that is accessions. Anong sabi ng batas? Dapat i-deliver mo din yung accessions and accessories kahit hindi nabanggit. 'Di ba? Hindi nabanggit ni Mr. A na may mga nagkaroon ng accession. Pero dahil accession yon, dapat ibigay din yon ni Mr. A kay Mr. B. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Sir. Nagigets po ba, class? Opo. Yes, sir. Yes, sir. Opo. Alright. Yes po. So, okay. Okay po. Sige. Let me just, I will just share another screen. So let me just stop presenting muna. Then I'll just share you another screen. Oops. Oops. Okay, let me just
All right, class, can you see my screen now? Yes Yes, po. sir. Yes po, sir. Okay, so ito po. Nakikita niyo po ito? Yes, sir. Ayan, sorry. Ayan. Hindi yan. Okay, ito. So, this is one scenario kung saan yung prutas lumalabas na sa bakod nung may-ari. Diba? Pag lumalabas siya sa bakod ng may-ari, pwede ba natin kunin yung prutas? Yes, No, sir. Opo. Pwede ba natin kunin yung prutas? Anong sabi Yes ng po. batas? Po, sir. Yes Anong sabi po. ng batas? Ang sabi ng batas, hanggat hindi pa yan nalaglag ng kusa, hindi mo siya pwedeng angkinin. So yan yung sabi ng batas natin, ng Civil Code. Dapat daw, naturally, malaglag siya sa lupa without any human intervention. So kapag nalaglag siya sa lupa, saka mo lang siya pwedeng kunin, pwedeng angkinin. Pero kapag nakadikit pa siya sa puno, kahit malapit na siya sa lupa, tapos madali mo na maabot, hanggat nakadikit pa siya sa puno, hindi mo pa siya pwedeng kunin. Kasi sino yung may-ari nun? Yung may-ari nung lupa sa kabila. Apo. So ganun yung rule. Ano pa ba? Ito, this one, another one is yung puno ng saging. Yung puno ng saging, kung sino yung may-ari niyan, kahit lumagpas pa yan sa bakod ninyo, umabot pa yan sa bakod ninyo, ang tunay na may-ari pa rin, siya pa rin yung may-ari ng prutas. So, maghanap ako ng isang maganda. Ayan, this one. Ayan. Halimbawa, nakikita po ba, class? Nakikita niyo po ba? Yes po, Yes, sir. sir. Ayan. Banana plant. Hanapan natin. Ayan. Banana plant hanging over the fence. Etong kabilang bakod sa inyo to. Yung kabilang bakod sa bakod ng kapitbahay ninyo. Ngayon, umabot na sa inyo yung bunga ng saging. Pwede nyo bang kunin yan? Hindi po. Pwede nyo bang kunin? Opo. Hindi po. Hindi. Hindi, sir. Hindi nyo pa po siya pwedeng angkinin. Kasi ang sabi ng batas, hanggat nakadikit pa siya sa puno, kahit umabot na siya sa bakod ninyo, yung tunay pa rin na may-ari, siya pa rin yung may-ari nung bunga. Ngayon, anong sabi ng batas? Kapag nalaglag siya ng kusa without any human intervention, hindi niyo siya niyugyog, hindi niyo siya pinutol, ang may-ari pa rin yung may-ari nung puno ng saging. Pero pag nalaglag siya ng kusa, nalaglag na, nahinog na, nalaglag na lang ng kusa na, ang tawag doon, biglang kumidlat, nakidlatan yung puno ng saging. Siyempre naputol yung buong piling ng saging doon sa bakod ninyo. So through natural events, nalaglag siya sa lupa, so magiging sa inyo na yung saging. Nakukuha po ba? Yes po, sir. So yun yung nasa batas. So ito yung mga nakakatuwa, kakaibang batas na meron sa atin. Pero that's true. Kapag kusa siya nalaglag sa lupa, sa bakod ninyo, sa inyo na yon. Yung buko, kapag ninakaw ang buko, ang kaso agad ay qualified theft. Kasi matagal daw magbunga ang buko. Kaya hindi daw dapat yun nakawin. Kasi yung buko, normally yung mga puno ng buko, isa to sa basihan para maisuhan ka ng titulo ng lupa. Kapag mga ancestral domains, walang mga may-ari ng lupa, kapag i-award na yun sa inyo, dapat meron kang presence ng buko, may tanim ka na buko doon sa
lugar ninyo. Kaya yung iba nagtatanim ng buko Kasi kapag inawardan ng lupa, tapos nakita na maraming buko, nagbubunga na yung buko, ibig sabihin matagal ka na nakatira doon. So, isa yon sa pruweba, yung proof mo na matagal ka na nakatira. Kaya yung pagnanakaw ng bunga ng buko, qualified theft yun. Nakukuha po ba, class? Nakakasunod po ba? Yes po. Yes, sir. Alright. Window. Okay, class. So, any more question regarding sa duties of the debtor or obligor to give a determinate thing? So, ano yung mga duties ba niya? To take care or preserve the thing, to deliver the thing, to deliver the fruits of the thing, and then to deliver its successions or accessories even if they have not been mentioned. Article 1164. Ano sabi ng Article 1164? The creditor has a right to the fruits of the thing from the time the obligation to deliver it arises. However, he shall acquire no real right over it until the same has been delivered to him. So tama, di ba? Isa sa duty ng debtor or obligor is to deliver the fruits of the thing. So, nag-match siya doon sa provision ng Article 1164 kung saan si creditor daw may right pala sa fruits of the thing. Meron siyang right. Diba? Tama po ba, class? Tama po Yes. ba? Yes po. Yes. Ngayon, anong sabi pa ng batas? He shall acquire no real right over it. So, hindi daw siya pwede magkaroon pa ng real right. So, dapat i-distinguish natin, ano ba yung real right? What is real right? What is a personal right? Ano ang pinagkaiba nung real right sa kanang personal right? Kasi, yun yung sabi ng batas wala pa daw siyang real right unless natanggap niya na yung fruits of the thing. So, what is real right? What is a personal right? Ano kaya yung sabi nung batas? About real right, saka personal right. Ano ba yung personal right? Anong sabi ng batas for personal right? Personal right is a right by one person to another person. So, personal right is a right that may be enforced by one person to another person. Diba? Such as, diba? Such as a right of the creditor to demand the delivery of the thing. So, syempre, habang hindi pa na-deliver yung fruit kay creditor, ang meron lang kay creditor na right over the fruit ay personal right. Ano yung personal right niya lang? Yung right niya to demand na i-deliver yung bagay kasama yung fruit ng bagay na yon. Pero kapag natanggap niya na yung fruit, ano na yung right na meron sa kanya? Real right. Real right. Nakuha po ba? Pag sinabing real right, this is the right or power over a specific thing. Diba? Such as possession or ownership. Nakukuha po ba? So, pag real right daw,
meron kang right or power over specific things such as possession or ownership. Dahil nakuha mo na yung fruit, may real right ka na over that fruit. So, enforceable na siya against the world, yung right mo na yon kasi ikaw na talaga yung may-ari nung fruit of the thing. While kapag hindi pa na-deliver sa'yo, ang meron ka pa lang ay personal right o yung right mo to demand the delivery, that to deliver the thing to you by the debtor. So yun yung personal right saka real right. Yung pinagkaiba ng personal right saka pinagkaiba ng real right. Nakukuha po ba, class? Gets po ba? Nakakasunod po ba? Yes po. Alright. Real right in Latin, tawag sa Latin. Real right in Latin is also known as jus in personam. Jus in personam or jus ad rem. So jus in personam or jus ad rem, that is, this is personal right. So this is personal right. Pag real right pala, that is jus in re. Jus in re. So real right, jus in re, personal right, jus in personam, or jus ad rem. So personal right, wala ka pang possession or ownership. Real right, meron ka ng possession or ownership. Any more question, class? Any more question? Wala po, sir. Wala. All right. So let's go with Article 1165. Anong sabi ng Article 1165? When what is to be delivered is a determinate thing, the creditor, in addition to the right granted by him by Article 1170, may compel the debtor to make the delivery. Ano ulit sabi? When what is to be delivered is a determinate thing. So kapag ang i-deliver daw ay determinate thing, ibig sabihin, specific na bagay, yung ibibigay, yung i-deliver. A creditor, in addition to the right granted by him by Article 1170, may compel the debtor to make the delivery. So, meron daw palang binibigay na additional right kay creditor according to Article 1170. Anong sabi ng Article 1170? Those who in the performance of their obligation are guilty of fraud, negligence, or delay, and those who in any manner contravene the tenor thereof are liable for damages. So kapag ang mag-deliver si debtor guilty of fraud, negligence, or delay, and those who in any manner contravene the tenor thereof, liable pala sila for damages. Tapos, yan ay isang right na binigay ni Article 1165 para kay creditor. Pwede siyang humingi ng damages according to Article 1170. Kapag hindi na-deliver on time ni debtor yung pag-deliver ng specific thing. Nakukuha po ba? Yes. Nakakasunod po ba? Naririnig pa po ba ako? Yes po. Yes, sir. All right. So yung Article 1170 pala, these are breaches of obligation. Breaches of obligation due to fraud, negligence, or delay, or in those who in any manner contravene the tenor thereof. So, pag-aralan natin tong Article 1170 in relation to Article 1165. Kasi ito ay
about determinating eksakto, specific na mga bagay. So, specific yung bagay na pinag-uusapan dito para makapag-demand si creditor according to Article 1170. Kailan masasabing guilty of fraud si debtor? Paano masasabing guilty of fraud si debtor? Do you have any idea? Kapag nagsisinungaling, sir. Pag sinabi bang fraud, ano po yung fraud? Pag sinabing fraud, ano kaya yun? Nandadaya. Pag sinabing fraud, ano po kaya yun? Sir, nandadaya po. May inaano sir, may parang tinatago. Yes, may tinatago, pwedeng may panloloko, may pandadaya. That is correct. So, fraud means pandadaya. Ang tawag sa Latin, dolo, di ba? Fraud in Latin is called dolo, pandadaya. Ngayon, ang pandadaya na to, dapat, ano siya, present. It should be present during the performance. During the performance of the obligation. During the performance of the obligation. So, dapat daw, yung fraud o pandadaya, present siya during the performance of the obligation. Nung pine-perform na yung obligation, doon merong pandadaya or may panloloko. Nakukuha po ba? Nakukuha po ba, class? Opo. Opo. Yes, sir. Alright. So, it should be present during the performance of the obligation. Para masasabi merong pandadaya habang dinideliver yung isang bagay. May dalawang klase ng panloloko or pandadaya. In Latin, dolo. Una, causal fraud, also known as dolo causante in Latin. Meron yun punishment sa batas. Kasi causal fraud, ikaw yung nag-cause, sinadya mo na magkaroon ng panloloko or pandadaya. So, there is a punishment. Pwede kang makulong. Ikalawang klase ng fraud is incidental fraud or dolo incidente. Sa Latin, dolo incidente, wala siyang punishment but there is a right to demand charges. There is a demand to have charges. So, ayun yung meron sa fraud or dolo. So, dapat present siya during the performance of the obligation, not on the perfection of the obligation, not on the birth of the obligation. Minsan kasi may panloloko nung nabuo pa lang yung obligation. Kapag nabuo pa lang yung obligation, may panloloko na, then there is no willfulness on the side of the other party to perform the obligation. So, void na yon at the beginning pa lang. May mali na. Pero ito, yung pinag-uusapan natin, fraud siya habang pine-perform yung obligation. So, kapag sinasadya yung panloloko, merong punishment, merong kulong. While kapag incidental fraud, incidental lang siya, pero may panluloko, may pandadaya, pwedeng mag-request si creditor ng damages. Napag-aralan naman natin yung damages, di ba? Naalala pa po ba yung damages? Yes, sir. Yes. So, kapag incidental fraud, there is a right to demand damages. So, ito yung unang circumstance na pwede ma-breach yung obligation due to fraud. Ikalawa, negligence.
Kapag merong negligence, in Latin, anong tawag sa Latin ng negligence? Culpa. Ibig sabihin, merong kapabayaan. So if there is a culpa or kapabayaan or negligence, pwede yun masubject for damages. Nakuha po ba? Opo. Yes po. Alright. So, merong mga klase ng negligence. Una, culpa contractual or contractual negligence. Yung negligence or kapabayaan na yon, nangyari siya or nanggaling siya sa kontrata. So, culpa contractual yung negligence na to. Ikalawa, culpa criminal or criminal negligence. Ito yung kapabayaan na nagre-result sa pagkakaroon ng criminal offense. So, syempre, kapag may nagawa kang isang bagay na krimen, na supposedly hindi mo ginawa, hindi mo dapat yan gawin in the first place kasi it's a crime. Ngayon, kapag na-commit mo, meron ka na tuloy criminal liability, may criminal negligence ka. Kasi kapabayaan mo yon, dapat hindi mo yan ginawa in the first place. Kaya meron kang criminal negligence. Ikatlo, culpa aquiliana. Yung culpa aquiliana, ito yung mga quasi-delict negligence. So, culpa contractual, subject sa damages. Culpa criminal, may kulong ka na, may damages pa. Culpa aquiliana, ito yung mga quasi-delict, subject to damages. So, balik ulit sa Article 1170. Ano pa? So, napag-aralan na natin yung fraud, napag-aralan na natin negligence. Ikatlo, delay. So, ikatlong circumstance that affects obligation is the delay. In Latin, mora. So, ano sa Tagalog? Ano sa Tagalog yung delay? Matagal, mabagal. Kapag na-delay, Antala. Tama. Nahuli. yung pagkaantala, di ba? Pagkaantala. Dahil sa pagkaantala, meron ka dapat bayaran na damages. So, tatlong klase na pwede kang humingi ng damages. Mula sa panloloko or pandadaya, mula sa kapabayaan, ikatlo mula sa pagkaantala. So, tatlong klase na meron tayong delay. Una, mora solvendi. Mora solvendi, yung delay is on the part of the debtor. Si debtor yung nagka-delay. So, ang tawag doon, mora solvendi. So, pwedeng mag-request si debtor, si creditor, sa damages sa part ni debtor. Ikalawa, mora accepiendi. So, yung mora accepiendi naman, delay naman siya on the part of the creditor. I-deliver na siya ni debtor pero ayaw tanggapin ni creditor. So, merong delay sa part ni creditor, mora accepiendi. Hindi niya tinatanggap. So, anong remedy ni debtor? Pwede niyang ilagay sa korte yung bagay na dapat niyang i-deliver para masabing perform na yung kanyang obligation. Halimbawa, gusto niya na magbayad ng pera, 10 milyon. Ngayon, ayaw tanggapin ni creditor. Ano yung remedy ni debtor? Pupunta siyang korte, kakausapin niya yung korte na si korte yung tatanggap ng pera in behalf ni creditor. Kasi ayaw tanggapin ni creditor. Para masabi na fully perform niya na yung kanyang obligation. Nagigets po ba? Can you still hear me, class? Yes po. Yes, sir. And then ikatlo, klase ng delay is compensation more. Compensation more means delay on both parties. Kapag parehong na-delay, both si debtor sa si creditor, ang tawag doon compensation more.
So kapag dalawa sila pareho nagkaroon ng delay, nako-compensate, nawawala yung delay. So quits, there is no delay. So that is compensatio more. Nakukuha po ba, class? So these are causes or circumstances that affects the obligation or it breaches the obligation. Kapag nagkaroon ng breach sa obligation, performance ng obligation, dapat magkaroon ng kabayaran for damages. Nagigets po ba, class? So yung first paragraph for Article 1165 is about determinate thing. Second paragraph, ang sabi naman second paragraph, if the thing is indeterminate or generic, he may ask that the obligation be complied with at the expense of the debtor. So kapag ang oh my gosh. All right, class, wait lang. Hello, class. Can you still hear me? Yes po. All right. Okay, so Article 1165, di ba napag-usapan na natin kanina? First paragraph is about determinate thing, di ba? Kapag determinate thing, yun yung specific thing. So, anong sabi? May karapatan daw si creditor under Article 1170. Ano ba yung sinabi natin kanina? Ano ba yung napag-usapan natin sa Article 1170? Kapag nagkaroon daw ng kapabayaan, pandadaya, or pagkaantala, pwedeng humingi ng damages si creditor kay debtor. Tapos pwede pang sabihin ni creditor na, oy, deliver mo din yung thing, yung bagay na sinasabi ko sa iyo na i-deliver mo. So aside from the damages. Ikalawang paragraph, if the thing is indeterminate or generic, he may ask for the obligation to be complied with at the expense of the debtor. So, ibig sabihin, kapag ang i-deliver daw pala ay determinate thing or generic thing, pwedeng i-request ni creditor kay debtor na, oy, gastos mo yan. Kasi yung i-deliver mo sa akin ay indeterminate or generic thing. Nakukuha po ba? Kaya dapat i-identify natin kung ano ba yung i-deliver. Is it a generic thing or specific thing? Nagigets po ba, class? That's why I'm asking you early this meeting kung ano yung difference between generic thing and specific thing. Kasi kailangan natin ma-identify yung mga generic thing saka specific thing. Kasi iba yung rule ng batas kapag generic thing, iba yung rule ng batas kapag determinate thing. Nakukuha po ba? If the obligation, third paragraph, 1165, if the obligation delays
or has promised to deliver the same thing to two or more persons who do not have the same interest, he shall be responsible for fortuitous event until he has effected the delivery. Kapag nagkaroon ng delay sa obligation, o kaya nag-promise siya, nangako siya na i-deliver yung bagay na yon sa dalawa or higit pang tao, so iba-iba yung tao na pinangakuan niya i-deliver yung bagay na yon, magiging responsible si debtor for all the fortuitous event until he has effected the delivery. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Opo. Halimbawa, si Mr. A, example muna tayo ha, example. Mr. A promised to lend his car to Mr. B. So, anong gagawin niya nito? Anong gagawin ni Mr. B? Bakit ipapahiram ni Mr. A yung kotse niya para gamitin sa wedding, 'di ba? Ngayon, gusto rin niyang ipahiram ni Mr. A kay Mr. C, and to Mr. C para gamitin to be used for delivery. And to Mr. D for road trip. So yan. Ayan yung example. Si Mr. A daw, nangako siya kay Mr. B, Mr. C, saka kay Mr. D na ipapahiram yung kotse niya. Pero iba-iba sila. Si Mr. B kaya niya hihiramin para sa kasal. Yun yung gagamitin, wedding car nila. Si Mr. C, kaya niya hihiramin para gamitin, ipang-deliver siguro ng mga paninda ni Mr. C. And then si Mr. D, gagamitin niya kasi magkakaroon ng gagala daw siya. So meron siyang road trip. Ngayon, ano nangyari? Nagkaroon ng fortuitous event, hindi inaasahang pangyayari, nawala yung kotse ni Mr. B. Inanod ng tubig. Ngayon, dahil nangako siya sa dalawa or higit pang tao, hindi siya maaabsuelto sa responsibility niya to deliver the specific thing, yung sarili niyang kotse. Kasi, ano nangyari? Nangako siya sa dalawa or higit pang tao who do not have the same interest over his car. So, dapat magdi-deliver pa rin siya ng kotse kay Mr. B, kay Mr. C, at kay Mr. D. So, hindi siya naabsuelto doon sa fortuitous event, diba? Ano ba yung sinabi natin kanina about fortuitous event? Kapag fortuitous event at ang deliver mo na bagay ay specific thing, ma-extinguish ang iyong liability kasi ang dinideliver mo ay specific thing. Pero kapag ang dineliver mo ay generic thing, tapos nagkaroon ng fortuitous event, then hindi madi-dissolve, hindi mawawalang bisa ang iyong obligation kasi generic thing ang iyong i-deliver. Kapag generic thing, kahit mawala yung i-deliver mo na generic thing, meron pa namang ibang available na generic thing. So yun yung rule sa fortuitous event. Pero in this case, sabi ng Article 1165, kapag nangako ka kahit specific thing yon, pero pinangako mo siya sa dalawa or higit pang tao na walang, who do not have the same interest over that thing, the debtor shall be responsible for the fortuitous event until he has effected the delivery.
So, kahit mawala na yung kotse niya due to fortuitous event, required pa rin siyang mag-deliver ng ipinangako niya kay Mr. B, Mr. C, at Mr. D. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Can you still hear me, class? Yes po. Yes. Any more question? Any more question regarding Article 1164, 63, 64, and 65? Saka Article 1170. Sir, ano naman pong mangyayari sa part ng Mr. A? Ano mangyayari sa part ni Mr. A for... Saan po? Di ba po nagkaroon ng fortuitous event na pero po yung debtor po, kailangan po niyang para mag-comply po dun sa obligation niya kay Mr. B and C. So, ano pong mangyayari sa dalawa? May obligation rin po by Mr. A na tulungan yung debtor? May obligation ba si Mr. Sorry na hindi ko po masyado narinig yung question. Ay, sige po sir. Sir, meron po bang obligation na tulungan po ni Mr. A si debtor po sa obligation niya kay Mr. B and Mr. C dahil po, syempre po, di ba, pinahiram po siya ng debtor si Mr. A. Pero dahil po sa fortuitous event, hindi na po mangyayari yun. So, may obligation din po ba siyang tulungan si yung debtor? Si Mr. A yung debtor natin. Siya yung nangako para magpahiram ng kotse. So, promised to lend his car, di ba? So, siya yung nangako magpapahiram ng kotse kay Mr. B, kay Mr. C, saka kay Mr. D. So, lumalabas yung debtor dito, si Mr. A. Si Mr. A po yung debtor dito. Sige po, sir. Mali lang po ato yung pagkaano ko. Thank you po. Alright. Any more question, class? Any more question, class? Wala po. Alright. So, if there are no question, thank you so much for attending this class discussion. And please do read Article 1166 hanggang Article 1179. So, we can discuss it next meeting. Thank you so much, class. Thank you for joining this call. Thank you. Bye-bye. See you next week. Thank you, sir. Thank you po. Thank you po. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you po, sir. Sir.